10! Yeah! Ayan. Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So wala muna tayong bike check ngayon. Masama ang panahon, so umuulan. Naisipan ko guys na magtono ng aking RD kasi nilinis ko to, binaklas ko. Eh, di ko alam kung may nasa tono ulit. So naisipan ko na pakialaman. Ayan. So, sa video ito guys, ipapakita ko sa inyo paano ako magtono ng RD. So guys, first time kong gagawin ito, hindi ako expert, hindi ako mekaniko. Ito ay based lang sa aking research, yung pag-aaral, pagbabasa, ayan, pananood ng YouTube video kung paano magtono. Ayan. So kung may magawa ko mali, lesson learned sa akin yon, kasi bike ko naman ito. Pag nagawa ko ng tama, wow, edi hayahay ang buhay natin. Ayan guys, bumili nga pala ako ng bike guys, kasi yun nga, nagbablog tayo ng bike check videos. At the same time, papakita na rin kung ano yung mga ginagawa ko dito sa ating bike. Marami na akong marami nang tinuro sa akin tong bike na to, isa na dito, yung pagkalikalikot. Ayan, syempre pag may bike ka, dapat matuto kang magkalikot. So ito na yung isa sa matututunan natin kung paano tayo magtono ng ating rear derailleur. Ayan. So ano-ano mga kailanganin natin? Syempre ang kailangan natin diyan ay screwdriver. Ayan. Pamihit ito ng B-screw saka limit screw. Papakita ko sa inyo yung mamaya. At syempre yung Allen wrench. Pangluwag to dun sa lock, dun sa kable. Ayan. So tara guys, simulan natin. So ayan guys, bago ko simulan ng pagtono guys, papakita ko muna sa inyo yung mga binanggit ko na screw kanina. So meron tayong screw na alamin dito. Yung number 1, itong B-screw o yung body screw. Tapos yung low screw at yung high screw. Yung high screw guys, ito yung pang-adjust dito. Dito, ayan, umuusod dyan. Tapos yung low screw naman, pag nasa low gear siya, a-adjust mo. So, una natin nga gagawin, luluwagan ko muna itong Allen na to. Yan, para mag-loose yung kable. Ayan, nag-loose na siya, guys. And then, checkin natin, guys, yung body screw. Sabi dun sa napanood ko, guys, ang body screw daw dyan, dalawa yan eh. Pang-adjust ng tension ng kadena, so hindi na siya lawlaw. So, okay na yung body screw natin. Pero kung lawlaw pa to, guys, lawlaw pa yung kadena ninyo, ihigpitan nyo itong body screw para hatakin nitong ito, hahatakin niya yan para mabatak. Ngayon, yung isa pang purpose ng body screw guys, yung distance nitong guide pulley doon sa lowest gear. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys ng adjuster ng body screw. Itong distance nitong guide pulley natin dito sa ating pinaka lowest, yung pinaka malaking cogs. So sabi nila 5mm daw. Ayan, pero sa akin nasa 10mm yata yung nasa akin. Ayan, so hindi ko na siya ma-adjust kasi sagad na to na pinaka mababa yung aking body screw. Pag hinigpitan ko yan, mas lalo pa siyang lalaki. So siguro kaya lumaki yan guys kasi dahil dito sa aking goat link. Nag-goat link kasi ko guys eh. Kasi kung hindi ko gagamitin yung goat link, hindi aakyat dyan sa pinakamalaking cogs. Ayan, kasi naka 42 ako eh. Ayan guys, dito tayo sa ating limit screw. Yung ito, high screw. So kaya ko nalaman na high screw kasi may letter H yan. Tapos low screw. Ito yung screw na gagawin din or gagalawin natin para mag-adjust sa high gear. Ito naman ay gagawin natin sa pag-adjust sa low gear. So para saan ba to? Ito yung pag magtutulak dito sa ating guide pulley pakaliwa sa kapakanan. Pag niluwagan o pag sinikipan mo to, pupunta sa kaliwa. Pag niluwagan mo to, pupunta sa kanan. So kailangan nasa gitna siya. Pag sobrang higpit guys, aangat yan. Yan, higpitan ko. Nakita nyo gumagalaw. Pumupunta siya sa left. So aangat yan. Kahit hindi mo siya i-cambio. Ayan, nakikita nyo guys. Umangat na siya. So pag naman sobrang luwag,
Luluwagan ko siya ng sobra, guys. Ayan. Pag sobrang luwag naman, babagsak naman yan. Ayan, nakita nyo, guys. Ayan, bumagsak na. Matatanggal na yan sa... dito sa ating kags. So, ibabalik ko muna sa gitna. Ayan, nasa gitna siya, di ba? So, unti-untiin ko siyang luwagan. Makikita nyo, babagsak yan. So, ang kailangan natin, guys, hindi maluwag, hindi masikip. Ayan na, bumagsak na siya, guys. Ayan. So, ang kailangan lang natin, hahanapin natin yung pinakamagandang screw. So, balik ko muna. Kailangan hindi siya malaglag at hindi umangat. So, paano natin malalaman yung pinaka-the best? Yung hindi siya lalaglag, hindi siya angat, at walang tunog. Yung kumikis-kis itong kadena dito sa second cag. Madidinig mo naman yun eh. Ayan. So, titingnan. Ayan. Nararamdaman ko na, kumikis-kis. Ayan, nadidinig ko na. Nararamdaman ko na siya, guys. Ayan. So, aatras pa ako. Ayan, nalaglag. Napasobra. So, palagay ko, ito na yung pinakamaganda, guys. Ito yung pinakamaganda, palagay ko, ito na. Ayan, binalik ko lang. Hindi pa to. Umaangat siya, umaangat. Nakikita nyo, guys, umaangat yung kadena, eh, no? Umaangat. So, luluwagan ko ng half turn. Nalaglag naman. Yeah. So, hahanap talaga tayo ng magandang pwesto. Half turn. Isa pa. One port. Tingnan natin. Ayan. Palagay ko ito na, guys. Ito na siya. One port muna tayo. Luwagan natin one port. One port ulit. Kumikis-kis na. Balik na ang one port. One port ulit. Ito na, guys. Okay na tayo. Ayan. So, okay na ang ating high screw. Ayan. So, check na muna natin. Cambio natin mula high hanggang low. Tingnan natin. Cambio natin. Yun lang. Hindi siya umangat. Ayan. So, ayan yung sinasabi ko, guys, na hindi ako expert. So, tingnan muna natin. Ayan, maluwag. Maluwag tong ating kable. Kaya ang gagawin natin dyan, kailangan natin siyang batakin. Ito. Kaya siya may bilog dyan, guys. Yan yung panghatak ko. So, hatakin ko lang siya. Yung pinaka hatak na kaya ko. Ayan. Tapos, ayan, palagay ko, okay na. Then, subukan ulit natin mag-cambio. Ayo, umangat. Isa pa, balik natin. Ayan, umangat na siya, guys. Kaya lang, dalawa. Ayan, okay na siya. Ay, dalawa, guys. Sobra. Kapag umaangat siya ng dalawa, nakita nyo, guys, umaangat siya ng dalawa. Pakita ko. Isa lang yung kilik ko, guys. Ayan. So, pag ganyan tumutunog, yan, umaangat, ibig sabihin yan, guys, base sa aking pag-aaral, ayan, base sa aking research, masyadong mahigpit ang kable. So, luwagan natin. Ayan. So, nilawagan ko na konti. So, subukan ulit natin. Ayan. Balik natin dito. Nilawagan ko, guys, yung kable niya. Pag ganun umaangat, sobrang angat, isang pindot mo lang, nasa 3 ka agad,
tatlo kagad, mahigpit yun. Kailangan isa lang. Yun. So, isa lang ang inangat niya, isa lang yung kinlik ko. Yun, isa lang din. Yun, mukhang smooth na guys. Ayun! Yun lang. Ayun, na-late. Okay na yun. Yun. Yes! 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 Ayun guys, ang galing. Nakuha natin. Nakuha natin. Pero tingnan pa rin natin pagbaba. Nakuha natin. Galing, ang galing, ang galing. Tingnan natin yung pagbaba. Yun! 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 Yeah, boy! Yeah, boy! Yeah, boy! Yeah, boy! Yeah, boy! Nalit! Yun, oh! Woo! Ayos! Yan, guys. First time natin magtono, pero nakuha natin. Promise. Galing. Galing, galing, galing. Pakita ko sa inyo ulit, guys. Pakita ko ulit sa inyo. Promise, ang ganda. Galing nito. Tingnan natin, guys, ha? Ayan. So, isa-isa lang, ha? One. Ayun. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Yoo-hoo-hoo-hoo! Yes! Yes! Isa pa, pagbaba natin, baba natin, baba natin. Ayan, bababa natin, ha? One. Yun! Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Last one. Ten. Yeah! Ooh, ooh, ooh. Ayan. So, kita nyo, guys. Sinubukan ko lang talaga magtono na yan. So, ang ginalaw natin, body screw, saka higpit lang ng kable, yung higpit. Yung barrel adjuster, guys, hindi ko ginalaw, naka-low na yon. Hindi ko ginalaw to. At itong base screw, hindi ko na rin ginalaw kasi nasa pinaka-lowest setting na yan, guys. Nasa pinaka-lowest setting. Pero, kapag kailangan mo higpitan itong kable, syempre pipihitin mo itong barrel adjuster. So, luluwagan mo siya para humigpit yung tension ng wire. Ngayon, pag maluwag yung kadena mo, sisigipan mo itong barrel adjuster. Ayan. So, guys, sana may natutunan kayo dito sa aking experiment. Sa aking pagtono. So, first time kong ginawa to. Ang ganda na, guys. Promise. Isa pa. Woo! Nag-enjoy ako dito. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yeah! So hanggang dito na lang, guys, ang ating video. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-comment. And don't forget to subscribe. Road to 6,000 na tayo. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa aking experiment.